Hello po! Magandang gabi po sa inyong lahat. Itutuloy na po natin ngayon ang paggawa ng strawberry cake of France na tinatawag po nilang Fraisier. Masarap po ito kaya sana po matry nyo pong gawin. Sa mga hindi pa po nakapanood ng part 1, pakisilip na rin po ang ating part 1. Kaya simulan na po natin. Isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa ating channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutang mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!